Isang maligayang araw po sa inyong lahat, mga friends. Tara, maglakad-lakad po tayo dito sa mismong bayan. O yan o, sina Madam. Kumakaway po sila. Shout out sa inyo. Tara, maglakad tayo. Libutin natin. Mahabang ihawan to mga friends. Yan o. Ang daming ihawan no mga friends. Bari hindi pa nasindihan. Okay? Teka. Mag-intro muna tayo. Here we go. Like, share, subscribe. Welcome to my channel. Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Tara, maglakad pa tayo. Tignan natin kung ano pa yung mga makikita dito ngayon. Okay? Yan. Lakad-lakad. Enjoy watching. Teka, makapag-selfie video nga muna. Total, nandito na ako sa bayan. Piyesta pa naman. Okay. Mahaba po to. Hanggang doon. Tingnan natin. Yan o. May nagpapa-shoutout to. Hello madam. Happy Fiesta. Tara, tuloy pa tayo sa paglalakad. Lakarin natin hanggang doon sa may dulo. Masayang maglakad ngayon, mga friends. Basta araw ng piyesta. Okay?
Siya nga pala, ang piyesta namin dito sa Mangaldan ay medyo may kahabaan po, okay? Umpisa po yan ng March 1 hanggang sa March 13, okay? O ayan, kumakaway sila. Shoutout po sa inyo. Tara, agad pa tayo. Ang dami maihawan. Inihanda. Mga kababayan kong kamangals. Yan. Lakad-lakad tayo. Enjoy watching! O, ayan na. Bali, nandito na si Mayor. Bali, sinindihan na ng aming minamahal na Mayor na si Bonafe de Vera Paraino. Bali, umpisa na po ng pag-iihawan. Okay? Umpisa na po. Ito na ang Mangaldan Pindang Festival. Okay? Ihawan dito, ihawan doon. Yan, daming sinisindihan si Mayor. Enjoy watching! Ayan po. Tuloy sa pagsindi si Mayor. Ayan. Ayan na. Ay, nasindihan na po lahat. Talagang start na ng tinatawag nilang Happy Fiesta Pindang Festival 2023. Oh, yan mga friends. Yan, oh. Ayan na yung mga inihaw nila. Yan po. May mga barbecue. May mga bangus. May mga pusit. At marami pang mga iba pa. Okay? Bumisita po kayo dito sa aming bayan ng Mangaldan. Tuwing piyesta po, punta po kayo dito at tikman nyo po ang mga ihawan po dito sa amin. Magsasawa po kayo sa mga ihawan, okay? So, paparam na ako mga friends. Tandaan nyo po, mahal ko kayong lahat. Okay? Basta importante, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Yan po. Para updated po kayo pa sa mga darating ko pang mga panibagong vlogs. Okay? So now friends, kita ulit tayo next time. Paalam na! Happy Fiesta!